Ayan na si Boss Loyd. Hindi siya makasalita kasi ang laki ng kaso niya. It's okay. Ha? It's okay lang yan. Boy, ano ganin mo? Ay, narimanda. Salanak, ang mahilak. Baka iyak. Baka iiyak ka, Boss Loyd. Baka ikaw yung iiyak. Uy, ulo, iniyak si May. Uy, sorry na, sorry. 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 Okay lang yan, at least nagkaharap na kayo. Ano ba yun? Sa kanya yan? Isuli mo sa kanya. Tara. Nagpupunta siya sa amin. Makikita mo yung jowa ko. Ano reaction mo? Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Susuportahan pa kita. Sana all! Sana all! Ano nangyari, May? Bakit Ay, babagiin, May? hindi naman gastos yung ginawi ko. Damit ko lang na iniraman. Oo. Sa akin, bili ko rin. Iniraman lang niya. Hiniram niya. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss, and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Jemary Films. And for today's video mga boss, umabot na kami ng gabi. And dito ako sa labas. At syempre meron ako special guest ngayon. Kasama ko nga pala ang namimiss nyo na sa social media at sa vlog. Kasama ko nga pala, halika muna dito. Kasama ko nga pala si Mae Nudalo. Kamusta? Okay lang. Okay lang? Kamusta yung relasyon nyo? Okay lang din. Okay lang din. Sasamahan kita. Kasi, anong gagawin mo ngayon? May kukunin. Anong kukunin mo? Puso niya. At syempre kasama namin yung, sino siya? Kapatid ko. Kapatid niya. Pangalan? Rina. Okay, si Rina. So ito. Puntahan natin siya. Anong gagawin mo doon? Kukunin ko yung... Yung ano? basta may kukunin Basta may ka. kukunin ako. Bakit mo naman kukunin yun? Kasi akin yun. Sa'yo yun? Anong Hindi ko yun pinag-usapan binigay. nila? Hindi mo binigay. So ito na lang. Samahan kita doon. Pupunta tayo doon. Tapos, ikaw nang bahala kung anong gagawin mo. Ikaw nang bahala kung ano. Ako bahala magtawag sa kanya. Tapos i-surprise ko siya. Loyd, may naghahanap sa'yo. Sino? Sabihin ko mga pulis. Mga pulis. Tapos, ikaw na magsabi. Nasaan na yung ano? Ikaw na bahala. Gaganan ako, polis. Ako pala yung polis. Huhulihin kita. Sa kasong heartbreak. Ano? Anong Sa kaso? kasong paghihiwalay mo sa cute. Sana all, iniwalayan yung cute. So sayang no, sayang naman pag ganito, hiniwalayan niya daw. Ewan ko lang kung ano yung status ng relasyon nila ngayon. Okay lang, And- nakamove on lang din. Hindi, eto na, hindi pa kasi nalinawan kung ano ba talaga yung nangyari sa Loime. Samahan ko siya papunta dun sa kinalabos Loyd. Plano ko talaga to na hindi ko ipaalam sa kanya para ma-surprise siya. Hindi, Kung ano yung reaction nating niya. dalawa. Para ma-surprise siya. So, Baka ma-surprise siya, gaganon. kahit negative or positive yung reaction niya, ayos lang yan. Tanggapin mo kung ano. Tanggap ko na nga lahat. Example, pag ako si Boss Loyd. Bakit nandito ka pa? Wag ka na magtagal, uwi ka na. Tanggapin na natin. Gaganon. Okay, fine. Thank you. Diba? Diba? Yun lang yung payo ko bilang para na rin kapatid. Kasi may pinagdaanan naman tayo. Okay. May mga pinagsamahan tayo. Pero Ewan ko lang sa problema nyo ha, pero alam nyo naman, nag-chat ako sa iyo kung ano yung mga part na medyo na discourage ako. Pero ayos na yan, walang problema, tao lang naman tayo magkakamali. And, Pero ano, Kuya, kahit huwag kang iiyak ka. Sana all. Kuya, kahit wala na kami, tinuturing ko pa rin siyang kaibigan. Kaibigan. Kasi sayang naman din yung mga memories, di ba? Sayang Para naman others. Sana all. Okay mga boss, so bago natin ipagpatuloy itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, sabahan nyo kami mga boss, pupuntahan na namin si Boss Loyd. Let's go. Hanggang ngayon, yan pa kayo nakagising. Di ba nag-chat kayo kanina? Pumunta ba ako? Hindi ako pumunta dun kasi malakas ang ulan. Boss Loyd, may naghahanap sa'yo mga pulis. Hinahanap ka mga pulis sa labas kasi yung posing mong flower daw, kailangan kang hulihin ng mga pulis. 2 pulis ang naghahanap sa'yo. Oo. Totoo yan, Boss Loyd. Promise. Samahan mo ko, Boss Loyd. Harapin mo yung kaso mo. May kaso ka dun sa mga pulis.
Tawag mo ako doon sa mga pulis. Mamaya naghahanap sa'yo, 2 pulis. Handa ka na ba? Alam mo na yun. Alam mo na, no? Alam mo na, no? Pulis mo. Hello? Lahat. Sabay na lahat. Handa ka na ba, Boss Loyd? Ang harapin ang iyong mga kasalanan. Excited ako. Handa si Boss Loyd. Sabi ko sa'yo, di ba? Makita natin yung reaction ni Boss Loyd na harapin ang mga pulis sa labas. Excited ka na? Oo. So, ano kayang reaction ni Boss Loyd? Ba't naman sila maghanap, boss? Kasi daw, meron ka daw sinasaktang babae. Kung sakaling makaharap mo na yung mga pulis sa labas, anong sasabihin mo? Iwan ko, boss, kung anong tatanong nila. Baka may iniwan kang babae tapos dinidemanda ka. Di ba, Court? Boss. Sino kaya yung nagreklamo sa'yo? Sino kaya yun sa tingin mo? Baka yung ex mo? Wala na akong ginawa sa kanya, boss. Sige, bilisan nyo magbihis kasi nag-aantay na sila dun sa labas. Sinundo ka na ng mga staff ni Ipapatulfo, Boss Loyd. Ha? Lon, wala yung sasakyan ng mga pulis. Nasaan na kaya yun? Ano ka na, Andito na yung mga pulis. Ayan na siya. Ayan na siya. Hi! Ano ba yung gagawin mo? Imbitahan mo ba siya sa Ipapatulfo in action? Sa birthday ko. Uy, wag kayo dyan sa tabi. Ayan na si Boss Loyd. Hindi siya makasalita kasi ang laki ng kaso niya. Yung kaso mo, no bailable. Hindi siya bailable. Pabilibin. Doon ka na lang magdugta sa prisuhan. Doon ka na lang aagnas sa kulungan. Ayun na siya. Iwan ko na putol. Oh, it's okay lang yan. Buyan mo ganin mo. Ay, nalimutan. Sana kayo mahilak. Baka iyak. Baka iiyak ka, Boss Loyd. Baka ikaw yung iiyak. Uy, iniyak si May. Uy, sorry na, sorry. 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 Okay lang yan, at least nagkaharap na kayo. So ayan na siya, umiyak siya sa likod. Hindi niya napigilan yung emosyon niya. May, na-appreciate mo. Nandito yung camera sa ako. Na-appreciate mo. Ha? Yung effort ko para magkita kayo. Ano pa yung ano? Ay, gilak na. Half lang to, dito lang to sa ano, half body lang. Mas lang yun. Labas mo yung Kasi ano, mga gusto mo ano, sabihin sa kanya. Hindi na ako titira dito. Bakit? Yan ako sa Cebu City. Cebu City? Sa Mandawi. Mandawi. Kaya Pumunta ako siya. mag-aaral ng ano, high school. Mag-aaral siya. Sa Mandawi. Pumunta siya dito, Boss Loyd, kasi alam mo, sabi niya, di ba may kunin siya? Tapos, yun nga, kayo na may alam ng storya ng ano nyo, relasyon, di ba? Wala naman kaming kinalaman. So, Ayun mo to, buyan tanan. Ano ko na yung patigas. Gawin lang ko. Sinina, raman ka ko man. Mga ganin mo, buyan tanan mong giyatag. Di ko top sa mga yatag. okay, alright. 1 minuto para kay Boss Loyd. 1 minuto. 1 minuto para sa'yo, sige. Ikaw magsabi. Okay. Sige na. Ito ay flip top. Flip top. Relasyon version. Ano daw yung kunin mo, May? Ano daw yung kunin mo? Puso mo. Ano daw yung kunin mo? Alam na niya. Oh, alam mo na daw. Alright, 1 minuto para kay May. Go! Psych. May kukunin ka. Kasi susuotin ko yun sa punta ko sa Mandawi ba sa Martes.
May kukunin siya kasi suotin niya doon sa Mandawi. Pag pupunta siya sa amin, makikita mo yung jowa ko. Ano reaction Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Susuportahan pa kita. Sana all! Sana all. Hey! Hintay na ako kung may babalik. Oh, Ngayon, marupok version. ang rupok naman ni May. Ang rupok naman niya. Pero joke lang. Boss, paano ko sinuot niya yung t-shirt, boss? Ano yung? Sinuot ng jowa niya yung t-shirt. May! May sasabihin si Boss Loyd. Oh, sabihin mo. Sige. Baka sinuot sa jowa ko, yung buwan. Baka sinuot daw yung jowa niya yung damit mo. Wala akong pag-ibig sa kukunin ko. Uy! Lumalaban! Akala weak. Oo nga. Tama. O ano sasabihin mo? Okay lang yan kapag may bago na siyang jowa. Oo. So, supportahan ko pa rin siya. Supportive X. Supportive ego. Go! Ito yung masasabi ko sa inyo. Huwag kayong magjowa ng mahilig gumastos. Baka babawiin rin yan. Babawiin yung mga nagastos. Oo. Ano nangyari ni? Bakit Ay, babawiin ni? hindi naman gastos yung binawi ko. Damit ko lang nainiraman eh. Yung purpose para hindi maalala, no? Hindi maalala. Kasi na mga gasto eh. Kasi yung gasto, pera, binawi ko ba ha? Yung mga basta Basta marami. yung ano na lang, yung mga Hindi nga ako nung yung mga gamit na lang para hindi maalala, no? Sa akin, bili ko rin eh. Hiniraman lang niya. Kukunin ko. Hiniram niya. Hindi ko naman- May rights ka na kunin yun, di ba? Kasi sa'yo yun, di ba? Hindi naman gasto eh. Hindi naman pera yun. Tama naman. Di ba, Kurt? Tama, Kurt. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Di naman daw yun pera. Hindi, pera. Yan yung gamit pangbili. Di ba, pera? Oo. Face to face. Face to face. Dito kayo sa maliwanag. Dito, Boss Loyd. Face to face kahit saglit lang. Ito gamitaw. Ayos na yan. Hindi naman nakikita yun. Hindi naman narinig yung mga spiyag sasabi. Kala nila, love team. Hindi naman yan pera. At saka, hindi ko rin yung binigay. Hiniram lang. Nahiram lang naman yun eh. Ano yung sabihan din na pera nga? Ano yung gamit mong pambili? Pera nga, yung kukunin ko gamit, hindi nga pera. Yun. Kala ko binigay mo, sabi mo na ano, pag naghiwalay tayo, di mo bibigay. Anong di bibigay? Yung ano, babawiin? hindi babawiin ba? Sinabi ba ko? Oo. Ay, Baka may nakalimutan kayo. Mga sumpaan nyo. babuhin ko kasi hindi ko nga binigay. Hiniraman lang na, di ba? Para ano, wala na lang gulo, ibibigay ko na lang sa'yo. Rapitulfo in action. Kasi gagamitin ko rin din eh. Yun. Face to face. Mga gani, para di lang ka mahilak, ako na ihatag. Yun. Hindi kaya kasi, iwan ko sa kanya eh. Kahit ex ko siya, babawiin ko lahat. So hintayin mo na dito, sasamahan ko muna Hindi doon. lang ako, may jowa siya. Pero sa totoo, miss mo na siya. Ganyan mo kami, miss. Ha? Hindi na. Pero sa totoo, miss mo pa ba siya? Hindi na. Miss mo pa ba siya? Hindi na, boss. May tanong ako sa inyo, sino ba talaga nagloko sa inyo? Walang nagloko, misunderstanding lang. Misunderstanding lang pala, Boss Loyd. Understanding. May chance pa kaya, no? Abangan na lang sa susunod na kabanata kung may chance pa ba ang magkabalik yung dalawa. Okay mga boss, yung decision ni May at saka kay Loyd, yung decision ni May, hindi niya tuloy na kunin yung mga gamit na pinahiram niya kay Boss Loyd. Kasi nga, nagkaintindihan na sila. So yun na lang yung sabi ni May, remembrance na lang daw. At least nagkaintindihan na sila, wala na sila samaan ng loob. Kahit na hindi sila nagkabalikan. So yun na lang mga boss. Maraming salamat sa mga boss ko dyan na patuloy na nanonood ng simpleng vlog na to. At syempre bago ko tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in the next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.